Nagbigay ng reaksyon ang mga legal counsel ng Sunshine Media Network International o SMNI kaugnay sa mga resolusyon na inihain sa kamera laban sa TV network. Naritong report ni Jade Calabroso. Medyo ang pakiramdam namin binubusalan kami. Sana huwag naman. Sana mali ako. Pero feeling namin, parang nilalagyan kami ng busal dito. Ito ang pakiramdam ng legal counsel ng SMNI na si Attorney Rolex Suplico, kaugnay sa mga resolusyon na inihain sa kamera laban sa TV network. Isa si Attorney Suplico sa mga humarap sa pagdinig nitong Huwebes, Nobyembre at 30, sa pagdinig ng House Committee on Legislative Franchises na pinamunuan ni 2nd District Paranaque City Congressman Gus Tambunting. Sipri, papatawag ka dito yung mga congressmen yan. Eh. Mga leaders yan ng ating bansa. Mga powerful persons yan dito sa Republika ng Pilipinas. Tapos papatawag ka dito? In fact, nakita mo yung invitation, kami lang eh. What is so special about Suara Kasama huh? din sa mga legal counsel ng SMNI na humarap sa pagdinig si Attorney Mark Tolentino. Anya, welcome para sa kanila na sagutin ang mga ligasyon laban sa SMNI. We are feel motivated. Naipakita naman na yung motto ng SMNI, naipakita ang katotohanan. So we are feel motivated, we are feel, uh, we are inspired lalo na sa mga televiewers namin na uh, to prove that truth matters, yung motto namin na uh, ang katotohanan lang ang ipapalabas sa news and high degree of professionalism. So yun ang nakita namin, hindi yung harassment kasi yung harassment the word, maybe may harassment or not, but sa amin, we consider it as an inspiration and challenges na, na lalong palakihin, lalong pagandahin ang programa ng SMNI. Dagdag pa ni Atty. Tolentino, hindi lang SMNI kundi ang interes ng bayan, lalo na ang malayang pamamahayag ang ipinaglalaban ng TV network. Bigyaan yun, but of course, right naman nila yan, power nila naman yan, discretion naman nila yan. So we are here, hindi namin, namin control kung ano yung ginagawa nila. We are here to defend Suasug Media Corporation and of course, not just Suasug but the interest of the public, particularly the freedom of press and the freedom of expression of the Republic of the Philippines. Sa tanong kung ang nasabing pagdinig sa kamera ay politically motivated, ito ang sagot ng mga abogado ng SMNI. Posible, mayon o wala. Sa amin, opinion lang namin to, but I think mas baganda sila ang tanungin nyo kung may political motivation ba silang gagawin, may harassment ba sila, I think sila dapat sumagot niyan, hindi kami. After all, sila mga politiko, hindi kami. Tatlong House Resolutions ang tinalakay nito Huwebes. Kabilang dito ang HR 230 na inihain ni Act Teachers Partilis Representative Franz Castro, HR 1428 ni Gabriela Party's Representative Arlene Brosas, at ang reklamo ni Quezon Congressman J.J. Suarez tungkol sa aligasyong maling ulat laban sa House Speaker. Inaasahan na sa araw ng Martes, sa susunod na linggo, ay na ng nasabing komite ang pagtalakay sa mga nasabing resolusyon laban sa SMNI. Para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal, ito si Jade Calabroso, SMN News.